Hello mga Inyes! Mga Inyes, dito tayo ngayon sa may 5th floor. Ayan, pakita ng 27th floor. Kasi mga Inyes, itong dadala ko, hindi to kasya sa elevator. Kaya, dating gawin, akyat na naman tayo. Before, umakit ako doon mga 49th floor. Ngayon, akitin natin is 27th floor. Mayan. Ito mayan. So, ano tayo? 6th floor. Kasi mayan. Itong dala-dala kong lagayan ng kurtina. Yan, mahaba kasi ito. Hindi kasi sa elevator. Hindi pa siya talaga. Akit ito mayan yan. Hindi siya kasya. Yan mayan. So, 7th floor. Okay, maintenance. Maintenance yung mahabang curtain track. Lagay ng kurtina. Ito sa may 11th floor. Maintenance yung 27th floor. Ito sa may 18th floor. May 27th floor tayo. Ayan. Tara, kituloy. 22th floor. Okay, maintenance. Hindi kasi may sa elevator kasi sobrang haba kaya iba na salganan. Para pinakita ng nakaraan sa video ko for the improvement. Tara. Sa may 26th floor. Isa na lang. 27 na. Nakaraan na tayo. Okay, maintenance. 27th floor. Ito tayo. Dito lang. Dito. Nakarating natin yung 27 floor. Dito lang. Kimians.